Dyan yung kunsi. Dada ko lang. Manage. Ha? May mga pasaka.
Paano yung balik? Ano yun? Ayun, nakakado mo kasabot. Isa ko ba naman si Jen? Isa ko naman. Ano ko kayo? Ikan mo yan? Wala na? Parang mabalik.
Ala pa.
lang tao. Pero dugay na nga. Ang ba? Sabi,
Ano?
palda dyan.
sa atin.
ano, kayo,
Eh,
Oo. Eh,
Mahalang.
Sabi si Kuya.
Lagi. Yang tumalabit na may gutom.
Yan. Wala to mo.
Tumano, magtumano! Maybe